Nagbabalik ako. Kamusta, Mami? Welcome back! The goddess of cooking of YouTube, Filipino. Pilipina in the universe, in international, and Miss World. Kamusta mga anak? Kamusta, Mami? Mabuti. Eto, beauty pa rin. Mukha nga, ang ganda-ganda. Pink na pink kayo ngayon. Siyempre, dahil hinanda ko ito para sa inyong Ang lahat. ganda. Gusto ko naman masiyahan kayo, hindi lang sa pagluluto ko. Dahil din sa kagandahan ko. Yes. Ano bang lulutuin natin ngayon, Mami? Huwag pa na tayo magpaligoy-ligoy. Siyempre, ang aking version ng fried chicken. Mama Lulu's fried chicken. Yes. Mabango ang fried chicken ko, parang ako. Maasim-asim na maalat-alat. At saka, ang hindi nawawala sa table pagka merong handaan. Birthday, lalo na. Pansit Mickey, na version ni Mama Lulu. Lahat yan, may kanya-kanya tayong mga rekadong nilalagay. Pero, paano pag sabihin ng tao na, ay, ginagawa rin namin yan. Sinungaling ka, Mama Lulu? Hindi. Ang ibig sabihin, ginaya ko sila. Dahil, yun ang masarap. Kaya, yun din ang version nila. Di ba? Di ba? Walang baser. O sige na, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ito na ang ating mga ingredients. For those who do not speak Tagalog, press the caption below the CC. That is for English. Okay? I hope you understand me because you know, I'm fluent in English. Okay? Bago tayo magluto, mag-marinate muna tayo ng fried chicken, ang manok natin. Gusto ko yan. Siyempre, dahil minamarinate din kita eh. Ang ginamit natin, leg quarter. Ayan. Oh, napupunan nyo, may mga hiwa-hiwa na siya, di ba? Nilagyan ko siya ng mga hiwa-hiwa na para ang ating mga ilalagay na pampasarap, ma-absorb niya, sumiksik sa loob ng laman niya. Oo, tama yun. Oo. You're smart. Siyempre naman, minsan pinapagana ko yan eh. Siyempre, number 1 ang soy sauce. Peace sauce pala kasi may sauce eh. Kaya akala ko soy sauce. Peace sauce. Patis. Okay? Kayo na bahala kung anong brown ng patis ang gusto nyo. Lalagyan ko siya ng garlic powder. Baliktad. Ay, eto pala ang pangalan. Garlic powder. Ha? At syempre, ang aking pampasarap, palaging meron yan. Chicken powder. Dahil chicken siya, yan, tugma-tugma. Chicken powder. Ground pepper. At syempre, lalagyan natin siya ng lemon, pampasarap. Okay? At saka pampawala ng lansa yan. Ngayon, itong ating mga ingredients, tatansya-tansyahin lang natin ang paglalagay. Siguro mga 1 tablespoon, or kung gusto nyo na medyo mas ma-aroma, mas masarap ang lasa, dagdagan nyo, nasa tansya-tansya lang yan, walang bawal. Total, hindi naman tayo mag-aasin dahil patis meron na. Kasi ang sobra rin naman sodium, madali tayo matitigbak niya. Tip yan! Yan ang number 1. Itingting mo, Oliver. Aha, narinig nyo na naman ang ting-ting ko. O sige, magsimula na tayo sa pagpamarinate ko, ha? Nag-gloves pa kayo ngayon. Kasi may mga baser eh. Minsan sinasabi nila yung kamay ko daw. O, di ba? Mas mabuti na yung huwag kayong magko-comment ngayon ng mga baser-baser tungkol sa gloves, ha? Babla ko kayo, burado kayo. Ay natin ang patis. Kayo na ang bahala kung gaano karami ang gusto nyo ilagay. Basta sa tingin nyo yung ma-absorb ng ating manok. Siya nga pala, kaya nilagyan ko ng mga hiwa-hiwa din yan. Para hindi lang ma-absorb yung mga lasa niya. Isa pa, para madali siyang maluto, madaling maiprito. Papasok doon sa loob yung mga mantika para maluto kagad hanggang buto. Ayun, lalagyan natin ng lemon. Okay? Ayan. Ilang lemon yan, Ma? Isang malaki. O, pigain lang natin siyang maigi. Marami ng katas yan dahil, ayan, kung gusto nyo kalamansi, pwede rin. Lime, pwede rin. Basta maasim, okay? Okay, yung mga buto, okay lang sumama. Total, hindi naman natin ipiprito yan. Maiiwan din yan. Lagyan natin siya ng paminta. 1 teaspoon or bahala na kayo kung ilan ang gusto nyo. O, ayan, 1 tablespoon yan. O, at ang chicken powder, syempre. 1 tablespoon din. Oh. At ang garlic powder. Oh, itong gloves ko, wala pang manok to ha. Wala pang hawak sa manok yan. Okay? Mga 1 tablespoon din. Ikalat nyo lang yung mga natin, seasoning natin. Ayan. Para lahat siya magkaroon yan ng lasa.
Pagka nahalo na natin lahat yan, ilalagay na natin siya sa fridge, sa Frigidaire. Mga 1 to 2 hours, pero mas maganda kung overnight yan. Dahil talaga sisiksik sa loob ng manok ang lasa. Lalagyan lang natin ng cover at ilalagay na natin siya sa Frigidaire. Maganda. Itong mga cover nito binili ito ni Oliver. Ha? Maaasahan yan eh. Paminsan. O sige, lalagyan na natin ito sa Frigidaire at lulutuin na natin ang ating pansit Mickey. Handa na ba kayo? Okay, habang nagmamarinate ang manok natin sa fridge, umpisahan naman natin ang pagluluto ng ating pansit Mickey. Papakita ko ang aming ginamit na pansit Mickey. Ito siya. Ganyan. Fresh ito. 4 na balot ang binili namin. Pero sa Pilipinas, maraming klase. Meron dry, yung pansit canton. Iba pang mga ingredients ko. Siyempre, oyster sauce, ating soy sauce. Importante yan. Ngayon, ito ang Chinese chorizo. Isang balot yan. Hiwa-hiwa ko na siya. At siyempre, ang paborito namin, kikiam. Isang balot din yan na iniwa-hiwa ko na rin. Fish balls na masarap. Ang ating carrots, 2 malaki ito. Ito naman ang ating chicharo. At ang celery, 4 na stem yan. Iniwa-hiwa ko na rin. Ang ating garlic, 1 buo, onions, at ang ating lemon na pangpasarap pag kakainin na natin. Chicken powder, lalagyan din natin. Huwag kalimutan. At ang ground pepper, pampalinamnam. Okay, lahat ng mga ingredients na sinabi ko, tsaka mga spices, nasa description down below. Katulad ng carrots na nahulog sa lapag. Ito na, na-miss ko ang paghahawak nito at ipakita sa inyo para gamitin dito sa aking talyase. Ito, binili ni Oliver ito, special para sa akin. Silicone Yes. para hindi maggas-gas-gas-gas. Umpisa na natin. Siyempre, bubuksan natin ang ating kala ng high heat at lalagyan natin ng oil. O, kayo na bahala, tansyahin nyo kung gaano karami. Huwag masyadong marami. Ayan, 3 tablespoon yan. Kahit anong klaseng rekado. Walang rules. Walang rules. Tumapyas kayo sa hita ni Oliver. At namiss ko rin sila, yung mga ngiti nila pag nakikitang nagluluto tayo. At naririnig ang boses mo na ino-okray kita. Lalagay na natin ang ating garlic. Sarap pakinggan, di ba? Music to the ears. Lalagay na natin ang ating onions. Oh. Yan. Hahantayin natin yung maghiwa-hiwalay syempre ang sibuyas at saka yung medyo makintab na siya, translucent na ng konti. Ngayon, ang susunod na ilalagay natin ang ating chorizo. Bakit tayo sumama ng iba? Nahihiya sila. Nakikita nyo, kumikintab na yung chorizo. At saka talagang madali lang maluto yan. Oh. Ayan, ganyan lang. Halu-haluin lang natin para maging even ang kanyang pagkakaluto. Kikiam! Yan. Ang ating fish balls, ha? Ilalagay ko na. Oh. Oh. Yan. Ano? Diba? Ang gandang haluin. Hindi siya tatapon. Bigay pa sa akin nito ng aking mami nung nabubuhay pa siya. 2 yan. Isa yung auntie ko naman ang nagbigay sa akin. Kasi pare-parehong lahat marunong, mahusay magluto ang aking mga partido. Ako, mahilig ako magluto, kaya iniwan nila sa akin yan. Kaya 2 ang ganito ko. Siyempre, ilalagay natin ang ating carrots at ang ating celery bago natin lagyan ng mga spices at ang ating tubig. Okay? Para maluto agad. Yan. Carrots. Eto, haluin na naman natin. Bago natin siya lagyan ng spices na mga chicken powder natin at saka ang ating ground pepper. Chicken powder. Mga 2 tablespoons. 1 and 2. 1 tablespoon na paminta. Ngayon, kung kulang sa inyo 1 tablespoon, bahala na kayong magdagdag kung ano gusto nyo, ha? O, yan. Halo. Ang madali rito. Sabay-sabay lang lahat at halo lang ng halo. Ilalagay na natin ang ating toyo. Soy sauce, okay? 1/2 cup. Oh. Ano ba? 1/2 cup yun! Baha yun, may baha! Anong baha? Tumahimik ka nga, Oliver, ha? Oh, ito, mga 1 bote. mga 1/3 cup. Bakit ka ba nakikialam sa akin? At syempre, lalagyan na natin ang ating water. H2O. Bahala na kayo. Tingnan nyo, tansyahin nyo lang. Oh. Ayan. Lagyan pa natin. Mga kalahating batya. Siguro mga 5 cups or more or less, di ba? Oh, English yun, ha? At ngayon, kailangan natin haluin syempre para lumasa siya.
Ayan. Even lang natin siya para pagkulo. At saka natin hahaluin ulit. Hindi tayo maglalagay ng asin. Tandaan nyo, dahil meron tayong soy sauce at saka meron tayong oyster sauce, it's already sodium, my kids. You know, I know how to speak English sometimes, continuously. At least maybe 10 to 15 minutes, it will boil. It will simmer, okay? Iniisip ko kung iniisip din nila tayo. Pero marami kami nakitang comments nga pala na namimiss kami. Tuwan-tuwa kami pag nakita namin yon. Sabi, kailan ba kayo magbablog? Minsan may nakasalubong ako sa department store. Thank you sa inyong lahat. Dahil nandyan pa rin kayo, nag-aantay sa aming mga luto. Naka-line up na. May ilang piraso na kami naka-line up eh. Siya nga pala, doon sa mga taong namimiss kami. Marami kaming social media account. Meron kaming Facebook, TikTok, Instagram. Si Oliver minsan makikita niyo sa Twitter yan. Yun din ang pangalan, iisa lang. Kotako Yakisoba. Walang iba. Ayan na, kumukulo na siya. Hahaluin ko na. Huwag nyo i-overcook yung ating mga gulay, ha? O, yung mga kikiam na yan, tsaka fish balls na yan. Luto na yan. Kaya hindi na kailangan pang patagalin ang pagluluto niyan. Okay? Ayan na siya. O. Mga countdown na lang yan. 5, 4, 3, 2, 1. Ilalagay na natin ang ating Mickey! Okay. Okay. Ayan. Halo-halo lang siya. Ngayon, nagtataka kayo, may kulang pa tayong ingredients na hindi nilalagay, di ba? Yun ay ang ating chicharo. Huli ko siya nilalagay kasi ayokong maging overcook at saka masarap yung pag kinagat mo siya, crunchy. Kasi paborito ko yun eh. Okay, halo lang ng halo. Itong Mickey natin, sandali lang ito maluto. Mga 10 minutes lang to 15 minutes. Medyo na-absorb na yung sabaw niya. Luto na yon. Fresh siya, no? Yes, fresh. From the seawater. Ito, optional ito. Kasi si Oliver lang ang nakaisip nito na lagyan ng itlog ng pugo. Paborito niya kasi yun eh. Ito, wala tayong fresh na itlog dito. Kaya ilalagay natin yung nasa can. Luto na to. Kaya anytime pwede mo na lang siyang ibaturon. Ito, nabibili natin dito sa mga Asian market. O ngayon, ang ating huling ingredients, ha? Yung nasabi ko sa inyo, ating chicharo. Ilalagay na natin siya. Ayan. Hahalo lang natin siya. Para medyo maluto lang ng konti. O, ayan, ganyan kadali. Ayan, tingnan nyo ang kulay. Ang aking chicharo. Green na green. Napakasarap ng itsura. O, yung itlog at saka yung chicharo, maluluto na yan sa init ng ating pansit. Oh, ayan. Tsaka kita nyo, oh, fresh na fresh ang chicharo ko. Kaya sabi ko naman sa inyo, bahala kayo kung ano ang ingredients na gusto nyo. O, luto na siya. I-set aside na muna natin ito at magluluto na tayo ng ating fried chicken. Okay, nasa fried chicken na tayo. Nag-preheat na si Oliver ng oil. Yung tamang dami lang at saka yung tamang-tama lang na maluwag siya para lumubog yung ating chicken. Di sobra-sobra, ha? Nilagyan natin ng shield dito para yung pinansik ng manok hindi magkalat. Mahirap maglinis pagkatapos. O, sige, antayin natin siya mag-heat ng husto at ilalagay na natin ang ating manok. Itong vegetable oil na ginamit ko. Ngayon, bahala na kayo kung anong klaseng oil ang gagamitin nyo. Tapos, 350 Fahrenheit ang init nito. Kung meron kayong pangsukat, pero ako, tansya-tansya lang yan. Mararamdaman nyo naman kung mainit na mainit na eh, di ba? Alagay niyo yung kamay niyo. Hindi! Home cooking lang naman ito. Kaya kung wala kayong thermometer, burahin na yon. Dahil tayo, tansya-tansya lang naman talaga. Ngayon, nag-a-ask kayo kung meron akong cornstarch or flour. Hindi ako gumagamit nun. Basta fried chicken lang ako. Hindi ako marunong gumamit nun eh. Baka mag-mess pa, hindi ba? Kaya kung ano lang na nandyan, natural tayo. Okay, eto, mainit na yung ating oil. Skin side up tayo para hindi masunog agad yung ating balat. Ayoko na New Year eh, maraming putukan. O yan, bayan lang natin siya maluto ng 10 to 20 minutes. At huwag nyo siyang i-overcrowded para maganda ang pagkakaluto niya. Yan o, kita nyo, medyo nagba-brown-brown na siya. Naaamoy mo, nalalanghap mo yung bango ng patis at lemon. Yan ang masarap sa simpleng fried chicken. Walang pa-arte-arte. Another tip, huwag nyo gagalawin ang gagalawin. Kaya nga deep fried yan eh. Para maluto siya evenly na siya lang mag-isa.
Huwag kayong malikot. Kasi, pagka ginalaw nyo ng ginalaw yan, mawawala yung temperature na tama sa evenly sa kanila. Okay? Science yan. 100 ako dun eh. Nakakita ako ng temperature. Oh, si Oliver ang ano nito may ari. Sabi niya, pagka 190 na daw yung ang tagiliran ng manok, luto na yon. Good investment din ito para kung medyo mahina na yung ating kalkulasyon, meron na tayong sukatan. Huwag lang isusukat sa atin. Ngayon, comment down below kung ano mga paborito nyo luto sa manok at ng noodles. Comment down below. Remember, eto, check na natin yung ating chicken. 18 minutes lang nakalipas, okay? At mukhang napakalutong, di ba? Lalagay na natin siya dito sa rack para wala sa kanyang katawan. Okay ba? Ngayon, kung sa bahay wala kayong ganito, pwede nyo ilagay sa paper towel para ma-absorb yung excess oil. Ayan. Dyan. Okay, lalagay na natin ang susunod na batch. Dahil malaki yung ating natirang dalawang hita, kailangan natin siyang i-flip after 10 minutes. Ayan. Diba? Luto na itong kabila. Ayan. Ngayon, mag-aantay tayo ulit ng 15 to 20 minutes. At syempre, kakain na tayo. Ito na siya. Katapos. Kita nyo? Ayan, ready na ang ating fried chicken. Palalamigin lang natin ng konti. At kakain na tayo. Tadaan! Ayan, luto na ang aking pansit Mike. Nakikita nyo naman yan. Na-absorb na yung sauce niya kanina. Makikita nyo, pag hinalo nyo, hindi siya dry. Ayan napakadaling haluin. At medyo may pang sauce na nakadikit sa Mike. At yung vegetables niya, hindi overcook. Patingin pa lang, makikita mo yung chicharo ko, yung carrots, celery, buhay na buhay ang kulay dahil hindi siya overcook. Yung chicken natin, makikita nyo pa lang, sa kulay pa lang, mukhang malutong na siya. Lalo na siguro pag kinagat natin. Sige, tikman na natin. Siyempre, lahat ng mga ingredients kailangan meron yan. Yung ating mga itlog ng pugo. Ayan. At kukuha tayo ng ating chicken. Ayan, dyan. Pero teka, kailangan ko ng tikman. Sintensyahan na to. Ngayon, tikman naman natin ang ating pansit Mike. Hindi ko alam kung anong uunahin ko rito. Pero syempre, kailangan natin unahin ang noodles natin. Napakasarap. Talab na talab yung mga spices na nilagay ko. Tiyak na mauubos ko ito hanggang mamayang gabi. Paulit-ulit kong titikman. Ngayon, tikman naman natin ang ating fried chicken. Okay? Ayan siya. Lasang-lasa talaga ang mga spices na nilagay natin. Pero number 1 yung lemon. At saka yung patis. Hindi siya maalat. Tama-tama lang. Nalalasap mo talaga pag niluya mo. Kaya yan ang masarap. Simple-simple lang ang pagkakaluto. Ang mga nilagay natin. Pero lasap na lasap mo ng manok talaga na fried chicken. Eto, success na naman ang ating pagluluto ngayon. 2 putahe na tapos natin ngayon. Yung pansit Mike at saka itong fried chicken. Itag nyo kami sa social media ha, pagka niluto nyo rin ito para malaman namin kung nasarapan din kayo. Huwag nyo kalimutan, like, comments, and subscribe. Idiots! Oo nga pala, yung anak ko si Apple nagluto nitong puto para sa vlog namin next week. Tamang-tama yun sa pansit at saka sa fried chicken. Panoorin nyo ha!